So yun mga packs, nakauwi na ako. So ida-download na natin mga packs yung nakuha nating picture sa yung 360. Hindi ko na doon ginawa mga packs kasi sayang yung battery ng drone natin nasa taas, tapos saka natin ida-download yung nakuha. So sayang. So dito na lang pagka-uwi. So pagka-uwi mga packs, ito na, kinonek ko ulit. Kung makikita nyo mga packs, low battery na tayo, 13%. Ngayon, para kunin natin yung nakuha natin na 360 degrees na photos, click nyo lang tong playback na to, play button. Yan. Bali, dalawa yung kinuha ko mga packs eh. So, itong pinakahuli na lang. Ay, tatlo pala. So, itong pinakahuli. Subukan natin. Yan. Da-download natin. Stitching pano images. So ini-stitch niya yung mga panoramic na nakuha, yung mga pictures. Ayan. Yan yung nakuha niyang pictures mga packs. Yung 360. Yun. So, yan. Yan. Tapos, ida-download na natin yan. Yan. Critically low battery. Exported na. Lobat na mga packs. So, yan. Na-download na siya. So, exit na tayo rito. Pwede na natin patayin to. Lobat na rin naman eh. So, kunin na natin doon. Patayin ko na mga packs. So, yung mga packs, punta na tayo doon sa albums natin, sa mga pictures. Kunin na natin, tingnan na natin yung dinownload natin. So, ito yun mga packs. Yan. So, kung pwede na natin itong i-upload sa Facebook natin para ma-upload natin ng naka 360s. Kaya lang, sa tingin ko, mas maganda pagka i-edit muna natin to. Yan. So, yung gagawin ko mga packs, i-import ko muna siya sa Lightroom para ma-enhance natin yung kulay niya, yung highlights niya, ma-bring down natin. Tapos yung sa bandang ground niya ay ma-open natin yung shadows. So, i-share natin. Share. Yung ginagamit ko mga packs, itong Lightroom. Yan. Exporting. Importing pala. Sintayin natin mag-import. Yan. Import, finished. Punta tayo sa Lightroom. All photos.
Yan yung mga dati kong mga panoramic mga packs. Ito yon. Yan. Yung gagawin ko dyan, dito muna tayo sa light. Yan. I-bring down ko muna yung highlights. Yan, para mag-punch. Tapos yung shadows niya, yung open ko. Yan. Yung whites, i-bring down ko rin ng konti. Tapos yung blacks. Yan. Huwag nyo i-crop to mga packs. Huwag nyo i-crop yan. Kasi pag na-crop nyo yan, hindi na natin mai-import as 360 degrees sa Facebook. So, close lang natin yung... Ito yung histogram mga packs. Yan yung histogram dapat yung makikita nyo sa Instagram dyan, nakabalance. Hindi siya, yung highlights niya dito banda, hindi siya blown out. Yung dark niya naman, hindi siya masyadong dark. So, dapat nasa gitna siya. So, yun yung ginawa ko. I-bring down yung highlights. I-open natin yung shadow. Yung whites, i-bring down natin. Tapos yung black, kunting open din. Tapos, saka natin ilalagyan ng contrast. Yan. Tapos, makikita nyo yung histogram, medyo underexpose siya ng konti. So, i-open lang natin ng konti. Yan. So, yan. Tapos, dito tayo sa color. Ginagawa ko dyan mga box, yung saturation, hindi ako masyadong nagamit ng saturation, kaya binababa ko ng konti. Kaya lang, babawiin ko naman siya sa vibrance. Yan. Yun. Tapos sa temperature, pwede rin pag-uwin, pero sa akin, okay na sa akin, nasa gitna. Tapos, kung gusto nyo rin mga packs, yung baguhin natin yung kulay niya, yung medyo gawin nating teal and orange, pwede rin yun. Example ito, gagawin nyo yung green niya, kulay green, gagawin mong orange. Yan. Pati yung yellow. Yan. Tapos yung blue naman, gagawin natin medyo teal. Yan. Yan. Pwede rin ganyan mga packs. Pero ako, iiwan ko siyang pwedeng ganyan mga packs. Pero ako, iiwan ko siyang as natural lang, kaya babalik ko. Oops. Yung green, natural lang, yung yellow, natural lang. So, yan yung natural color niya mga packs. Check ulit natin yung histogram. Tama na. Yan. Yan. Yung highlights, baba pa natin. Tapos yung gusto nyong lagyan ng konting punch pa, lagyan itong dehaze, lagyan natin yan, i-dehaze natin ng konti. Sabihin natin mga 10, yan. Exposure ulit. Yan, yun na yun mga packs, isa-save na natin. So again mga packs, huwag nyong babaguhin huwag nyong i-crop kasi hindi na siya madidetect as 360 degrees. So ngayon, isi-save na natin siya. Save to device. Yung gagawin ko mga packs, pipiliin ko yung highest available quality para 360 kasi siya mga packs, para hindi siya pixelated. I-okay natin. Rendering. Yan, okay na. Tapos kung ipopost na natin siya sa Facebook mga packs, yan. I-on na natin yung mobile data natin. Mahina nga pala mga packs yung signal ko rito sa sa kwarto. Naka H+ lang tayo. Ngayon, kung i-share na natin siya sa Facebook, ang gagawin natin, i-import muna natin siya. I-import muna siya natin sa Google Street View. So, ito yung apps na to. Ayan, Street View. Itong apps na to, Google Street View.
Yan. Tapos kung nakikita nyo tong, yan, yung may icon ng camera, tapos may plus. I-import natin dyan. So, plus. Tapos, import 360 photos. Yan. Tapos, itong Lightroom, yung album natin. Ayan, na-import na pala. Ito, siselect natin na rin. Ito yung mga packs yung dati kong yung dati kong gawa. So, ito yung bago. So, isi-select natin yan. Yan. Imported na siya mga packs. Na-import na siya. Yan. So, ngayon, ipopost na natin siya sa Facebook. Yung gagawin natin, share natin. Ito yung icon ng share, di ba? Share privately to Facebook. Saan na yung Facebook natin? Facebook. Oops. Password. Share to Facebook. Yan. Tapos, swipe for starting view. So, pipiliin natin yung yan. Ito na lang. Yan. Yan. Tapos, lagyan nyo na ng caption. So, mamaya ko pa i-finalize to. Dahil tutorial lang naman to. So, lagay muna natin. Tutorial 360. Yan. Tapos, yung privacy niya mga packs, in-on-limit ko muna para hindi ko muna mai-post. Ito yung tutorial lang naman mga packs. Yun, okay na. Ipopost na natin. Baka matagalan mga packs kasi mabagal yung signal ko rito. 3GH plus lang. Yun ang mga packs. Nagpo-post na yun. Tingnan natin. Try now. Mahina Mahina kasi yung signal ko mga packs. So, balikan ko na lang kayo mga packs pagka malapit na mag-post. Ito nga yung problema ko rito mga packs Nag-vlog ako pero wala akong internet sa bahay. Wala akong wifi. Tapos yung signal kasi sa kwarto, mahina talaga mga packs. Nalabas pa ako. Minsan nagpapatay oras ako. Kumakain ako sa labas habang nagpo-post ng video natin sa YouTube. Mas maganda, mas mabilis pa nga packs pagka yung gamitin natin yung hindi 4G, 3G lang. WCDMA lang tayo. Yan, uploading pa rin mga packs. Ayun, Facebook upload complete. So, yan na siya mga packs. Ayun. Balik tayo sa So, yun na mga packs. Nakapost na siya.
Ayan. Oh, di ba? Ikot natin. So, yun na. 360s. Ganyan mag-post mga packs ng 360 degrees pictures natin. So yun mga packs. Ganun lang kadali mga packs. Tapos kung gagawa rin ako nito mga packs yung ano naman parang little planet. Parang planeta siya mga packs. So yun mga packs. Yun na. Tapos na yung vlog natin. Maraming salamat mga packs. Maraming salamat sa suporta. So mas marami pa tayong pupuntahan mga packs sa mga lugar. So hanggang dito na lang mga packs. Muli mga packs, motoristang backpacker nagpapaalala. Lahat ay makakaya pag Diyos ang kasama. Bye!